Sa sakit mong karupukan. Balik Chinitox na tayo, mahal ha. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga, ibibigay ko ang 3 gamot sa iyong karupukan. Ito mahal, recap na tayo ha. Sabi ko nung unang gamot sa karupukan ay Vitamin SL or Vitamin Self-Love. Ito yung sabi ko kanina na araw-arawin mo ang pag-inom ng tabletang ito. Araw-arawin mo mahalin ang sarili mo kasi kapag puno ng pagmamahal ang sarili, hindi ka madaling mauuto. Diba? So kapag ganyan, hindi ka magsesettle na ikaw ay bare minimum. Kasi mahal mo yung sarili mo. Kasi alam mo yung worth mo. At kasi alam mong hindi ka pangkabit. Ang pangalawang gamot naman, sabi ko kanina sa karupukan ay Reality Check Tablet. Ito yung inumin mo tuwing gabi. Diba sabi ko bago matulog para alam mo na ang good morning at good night niya ay hindi sincere at hindi seryoso. Para alam mo kung saan ka lulugar, para alam mong hindi ka niya gusto, at para alam mong hindi ka niya mahal at kailanman hindi kayang mahalin. At ito na mahal, makinig ka na. Ito na ang huling reseta ni Dr. Kim Chino. Wow! Reseta? Doktor? Ito na ang kukumpleto sa reseta ni Kim Chino. Ang pangatlong gamot ay Red Flag Eye Drops. Ito na yung pampalinaw sa mata, 'di ba? Na talaga nga namang makikita mo na agad na ang taong 'yan ay toxic. 'Di ba? Pampalinaw ng mata para makita mo na agad na nangangati lang siya. Pampalinaw ng mata para makita mo na agad na hindi lang ikaw kasi isa ka lang sa options niya. Tama mali, di ba? Pwede ring pampalinaw ng mata para makita mo na agad na wala na siyang or wala siyang magiging ambag sa buhay mo. Bakit ka magpapapasok ng taong hindi naman pala makakakontribute sa buhay mo? Ano gusto mo, palamunin? Diba? Ano gusto mo pabigat? Gusto mo ba ng isa pang arugain? Diba? So kung kaya mo namang alagaan ng sarili mo at kaya mo namang sustentuhan ng sarili mo, sumasaya ka naman, huwag ka nang magdagdaga ng isa pang alalahanin. Diba? At sana luminaw yung mata mo na yung lambing niya at panlalandi niya sa'yo ay talaga nga namang panandalian lang. Gumaya ka kay Kim Chino pagkalinaw-linaw ng mata. Sa dami ng nanloko sa akin, alam ko na agad. Nakikita ko na agad na red flag ang isang tao. Diba? Parang si Boy Pindot. Alam ko na agad nakita ko pa lang nung first day ko sa trabaho. Red flag to. Biro lang. Mahal ko yan. Baka kung anong gawin sa akin. Pero sana mahal itong 3 gamot ng karupukan, i-take mo araw-araw at depende rin sa prescription ni Dr. Kim Chino. At kapag na-take mo na after 1 week, mag-follow-up check-up ka na lang. Kasi oras ko to, di ba Boy Pindot? Ang duty ni Dr. Kim Chino ay 6 to 9 p.m. lang. Ha? Tingnan natin kung hiyang ka sa mga reseta ko sa'yo. Okay? So anyway, mahal, ako ay magdadrive na pauwi. Pauwi sa bahay natin, kaya make sure nakaligo ka na. Muli akong Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Ako to, si DJ Kim Chino. At susunod na po, si Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Manatili na katutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1